Yo guys, kumusta? Ako nga pala si Orange And e, no, on today's video guys Pag-uusapan natin itong Underrated na MMORPG No, na na-release ngayong 2023 No, which is Ang Dragon Age 2 Evolution No, so yung Opinion ko dito na underrated to I mean yung Yung title na underrated to guys No, is Sariling opinion ko lang No, wala tong official or what No, so Lahat ng maririnig nyo dito sa video to is lahat is sariling opinion ko lang. Yung pag-uusapan natin siya kung bakit nga ba siya underrated and kung ito na nga ba yung most underrated MMORPG ng 2023. Although nasa second half na tayo ng ano ng taon, no. So meron na lang tayong nalalabing mga mga 4 months, no. So abangan natin sa 4 months ayon yung mga lalabas pang MMOs uh, dito sa atin, no. Lalong-lalong lalo, na sa Philippines. No. So yon gagawa rin ako gagawa rin ako ng mga uh, videos no sa sa format sa pag may lumabas na MMO tapos underrated siya gagawa rin ako ng video doon tapos at the end of the year guys no iko-compile natin lahat ng mga underrated na laro na ni-release ng 2023 no and pipili ako ng isa doon na most underrated rpg no so kumbaga uh, bagong segment natin yan no dito sa YouTube channel natin so yeah wag na pa simulan natin itong video to no Okay, so, unang-una, no? Bakit nga ba underrated itong Dragon S2 Evolution? So, unang-una, pag pumunta kayo sa Play Store, guys, and tinignan nyo yung reviews sa itong uh, laro na to, no, is meron lamang siyang 3.4 stars na review. No, although, yung iba, yung mga ibang uh, games, no, is uh, uso dito yung mga bots. No, and dito halata halata naman na wala silang bots, no? Kasi kung may bots to, positive review sa halos to. Kung baga, to be fair lang. To be fair lang sa mga ibang laro na gumagamit ng bots. Pero, ang nakapagtaka dito guys, no? Meron lang siyang 500k uh, downloads, no? Nakapagtaka yun sa isang laro na sobrang sikat na IP, no? Lalo-lalo na sa Southeast Asia. Dragon Age is one of the best MMOs dati, no? Kaya sobrang uh, sikat to. No, so, kumbaga, two, ma two weeks, no, two weeks, may git na tong Dragon Age to Evolution, pero meron pa lang siyang 500k downloads na napaka baba, na, napaka uh, baba sa isang sikat na IP. Kumbaga, yung mga kabal mobile nga, di ba, ilang, ilang million downloads nun, yung MU, di ba, ilang million din downloads nun, eto, 500k lang, no, end Yon, kung makita niyo sa mga comments, no, uh, sa mga reviews, nakalagay doon, super pay to win, ganito ganyan, pangit graphics, and, yon nung nag-upload din ako ng first impressions video ko dito, guys, karamihan, karamihan sa mga nag comments doon is, uh, purely negative sa laro. Sabi nila, eh, pangit na graphics yun eh, mas maganda pa rin yung PC, ganito ganyan, ganyan. No, so, sa, in terms of graphics, No, kung matatandaan nyo yung in ko last year na honest review ng beta test nito, di ba sabi ko doon, sobrang outdated ng graphics, sa baan ng graphics, no, which is totoo naman. No, kung baga, hindi natin mapagkakaila yun. Sabi nila, pay to win, totoo rin naman, no, na pay to win to. Okay? Pero, yun nga, no, in terms of graphics, no, wala naman akong pakailan sa graphics, no, as a uh, gamer, no, uh, wala akong pakialam sa graphics as long as na-enjoy ko yung laro, no, is lalaroin ko yan. No? Although, kahit yung mga pixelated na mga laro, no, uh, ngayon, currently, naglalaro ako ng mga retro games, no, lalo lalo sa mga PC, ganyan, kahit na sobrang baan ng graphics, ay uh, PC, PSP pala, yung mga laro sa PSP ko dati, no, naglalaro ako ulit, or what, basta, basta maganda yung game, kahit ano pa yung graphics niyan, or what, no, is lalaroin ko. Pero, yon yung graphics nito is medyo weird nga medyo weird yung graphics nito guys so parang para siyang kung natatandaan nyo ano ano nga tawag, tawag dun sa MMO na yun nasa meron din katulad to na ano MMO yung parang um, parang wet look yung mga ano yung mga character model character design ayun naalala ko na Dragon Raja no? so parang ganun yung graphics nya pero mas pangit pa pero yon meron kasi ako nakitang ah, magandang contents dito sa laro na to na nagusto ko talaga kaya ko siya nilalaro ngayon. No, and may mga nagsasabi pa na Chinese generic MMO, no? O, ako yata nagsasabi noon sa mga iba kong reviews, no? So, yun. Pero hindi ko naman yata ito sinabi sa, uh, sa review ko ng CBT neto na, na mukha siyang Chinese MMO generic lalong lalo na i-had niya. Sa had niya siguro, oo. Medyo, medyo ganun yung itsura. Medyo Chinese generic MMO. Pero yon in terms of gameplay, no, ano nga ba yung nagustuhan ko dito sa game na to? no bakit siya naging underrated para sa akin kasi yun nga majority sa inyo sabi nyo bakit yung graphics or what no so bumawi naman to sa gameplay guys okay yung gameplay nito is yung core end game gameplay loop nito no is addicting siya no addicting siya na to the point na iisipin mo kinabukasan ano kaya malulut ko bukas no um, magaganda kaya yung stats malulut ko bukas para sa akin kaya yung mga malulut ko bukas na equipments or what no although may downside siya guys okay sobrang type consuming nito no, and end uh, medyo medyo nakakaumay siya guys okay to be honest no pero yung yung ano yung yung core gameplay niya loop, loop niya no is enjoyable siya lalong-lalo na yung mga dungeon mga layers yung mga nest no lalo lalo na ito guys no pinaka na enjoy ko itong dragon slayer sobrang at challenging nito no tapos maganda pa yung reward no dito ko dito kasi kaya magkuwa ng mga purple equipment no pero yon hindi naman to daily nagreset Twing tuesday uh, kailan nga ba to nagreset tuesday thursday ah uh, thursday sundays palang nagreset to tapos tigi isang run kada kada nest or dungeon no so yan, no meron tong ganon na factor na iisipin nyo no. Ano kaya, swerte kaya o bukas Geto ganyan, no, uh, natalo ako netong na serpentra nung kaya ko 'to lumakas ako nung onte. Nagkaroon ako magandang equipment siguro ngayon, kaya ko na no ano, ilan kaya yung damage ko? No, and ang maganda pa dito, ila, ila, ang maganda pa dito, guys, is araw-araw meron kayong progress. Araw-araw meron 'yung progress guys, 'no, 'yung battle power nyo araw-araw umangat, 'no, compared mo sa ibang laro, 'no. And 'yun, speaking of pay to win, totoo naman na pay to win 'to, guys. Okay? Totoo naman na pay to win 'to, pero as I've said sa mga videos ko nung mga nakaraan, 'no, as long as as a free to play player is enjoyable siya. No is free to play friendly siya para sa akin. Okay, so bakit siya lagi free to play friendly? So dito sa Dragonest 2 Evolution guys, no dito ko lang na experience yung 100% free to play ka. Kaya mo mag top 1 sa damage, DPS, no in every uh, dungeon layers, no sa PVP na map, no kaya mo mag top 1 ng DPS, damage. No, dito ko lang na experience 'yon compared mo sa ibang laro. No? Compared mo sa ibang laro na hindi ka mahirap baka top 1 ng DPS lalo-lalo ng free to play ka. Dito is nararanasan ko siya madalas. No? Madalas pa hindi siya bihira, guys. Madalas ko siya nararanasan. So, para sa akin as a free to play player, free to play uh, friendly siya. Ito laro na to. Tapos, in terms of gameplay, guys, di ba? May nagsasabi rin na pangit yung controls, gato, or ganyan. No? So, at some point, totoo rin naman, guys, no? Uh, may mga animation na hindi maganda, no? Uh, medyo clunky minsan yung controls, no? Pero, pagka nilaro nyo to, andito yung nostalgic factor, guys, no? Lalo-lalo na pag nakita nyo yung mga totem nung mga cleric, napaka nostalgic. May nostalgic factor talaga siya pag nilaro nyo siya, yung gameplay niya. And ma-appreciate nyo kung nag-dragoness kayo. Although ako, nag-dragoness ako pero saglit lang. No? Pero na-appreciate ko siya. No? And naalala ko yung mga nakaraan, no? Mga nakaraang masayang araw natin. Na may meron siyang ganung factor. La what more yung mga nagtagal sa dragoness. Mas ma-appreciate nyo siya kasi pagka nag, pagka nag skill yung player dito, nagsasalta sila, di ba ganyan? No, 'di ba sa PC ganun. No, so meron siyang ganun. No, although yung ibang ibang skill animation is hindi ganun ka ah, kasolid Tapos in terms of numbers ito sa FB group, no, is makikita mo 7k plus lang yung members, no. So napaka layo niya kung ko compare mo sa mga iba pang sikat na laro like Ragnarok. Di ba? Kung tignan mo yung group ng Ragnarok, sobrang daming tao doon. Ito, 7K lang. So, para sa akin talaga, underrated to guys underrated to kasi yun nga um onti lang nakakaalam nito onti lang nakaka-appreciate pero okay naman yung gameplay niya do no? sobrang ganda ba niya hindi naman siya sobrang ganda okay basta maganda siya okay hindi siya sobrang ganda na to the point na iiwan mo yung ibang laro mo para sa laro na to no hindi siya ganun ka ano wala siya sa ganung level ng ng addiction no o katamtaman lang no pero andon yung addicting side na yun nga yung pag loot loot mo gayito, ganyan pero ang naka pinaka ayaw ko talaga dito guys no pinaka ayaw ko talaga dito is yung dungeon na tinatawag na red moon fissure no so sa red moon fissure na yun doon mo makikita or doon ka makakakuha ng mga accessories no and para sa akin hindi ko alam ako merong ganito sa PC, kung merong ganito sa PC kasi hindi ko naman to naabutan dati ng may Red Redmond Fissure. No, pero para sa akin hindi naman na kailangan itong dungeon na to, no. So sana yung mga accessories sinama na lang nila dito. No, sinama na lang nila dito sa Dragon Slayer, no, and bum bumukod pa sila ng ibang content na hindi naman ganun ka enjoyable. And totally hindi ko talaga na-enjoy itong Redmond Fissure. So yun, para sa akin hindi to necessity na kailangan pa nilang gumawa ng isa pang dungeon para sa accessories sana sinama na lang nila to dun sa mga layers no kasi ganun din naman magle-layers ka ilang oras din kakainin sa'yo nakakatagal dito yung paghanap mo ng party and yun yun yung nakaka para sa akin binaka nakaka-tilt at nakakatamad no lalong lalo na yung mga tao dito battle player slave no ibig sabihin yung mga player dito na matataas yung battle power, di-discriminate na nila yung mga uh, low battle power. Hindi ka nila isasali sa party, i-kick iki ka, papalit sa'yo, mas, mala, mas mataas yung battle power. Hindi na titignan yung efficiency mo. Yun yung nakakairitang aspect dito kung free to play kayo. Okay, pero like I've said guys, no? Enjoyable siya as a free-to-play player kasi yun nga, makikita mo, nagtatapuan ka sa TPS kahit may kasama kang 80k, no? 80k battle power, 90k battle power, top 1 ka pa rin sa DPS. Pero yun, yun yung nakakairitang aspect dito kung free to play kayo kasi ikikik kayo ng ikikik. Kung mababa yung battle power nyo, hindi kayo isasama sa mga lair, hindi kayo isasama sa mga dragon slayer, sobrang tagal nang gugulin yung oras sa paghahanap ng party. No, so yun din yung factor kaya ako tumigil lang isang araw dito guys. Tumigil ako na isang araw, di ako naglaro. No, wala akong pakialam kung may mamiss ako or what. No, and hindi ko lang feel siya laruin nung isang araw. No, and ngayon, currently, hindi ko siya feel laruin. No, kasi yun, medyo nakakatamad na gawin yung Redmond Fissure or what. Pero nevertheless, andun pa rin guys, no, nag-enjoy ako dito sa game na to. Hindi, mo, hindi ko makakaila yun. No, kasi umabot ako ng level 60 and naabot ko yun end game gameplay loop. No, which is, technically halos lahat na unlock ko na lahat ng contents and so far na enjoy ko naman although may mga bad sets pa rin siya syempre pero yon sa buod na video na yun, no sa honest review ko dito sa laro na to no so abangan yun pero yeah eh guys dito na ba yung video natin no so sana nagustuhan yung video natin ngayon no and kung nakabalik sa part video to eh di pa kailangan like and subscribe sa youtube channel please do like and subscribe sa youtube channel bubububis nyo nga ito tips and tricks guides yon and yon so yeah Maraming maraming salamat sa pananood yun See you guys On my next video guys Okay Peace